Magandang araw sa lahat. Ito po si Teacher Bong para sa ating i turo. Ang ating aralin sa araw na ito ay mula sa Science 6, Quarter 3, Week 3 hanggang Week 5. At ito po ay Part 1. Ang ating competency ay galing sa K-12, Demonstrate how sound, heat, light, and electricity can be transformed. Ang ating pong code ay S6FE-IIID-F-2. So bakit po ito Part 1? part 1 po ito kasi kinakailangan meron tayong mga preliminaries bago natin tukuyin yung paano ba matatransform ang sound, heat, light, electricity sa isa't isa. So para malaman po natin yon kinakailangan mo natin yung pinaka-basic natin. So ang pinaka-basic po natin is yung sa energy. So alam naman po natin na energy is the capacity to do work. Ano mang bagay na kung saan ito ay uh, magagawa natin because of energy. At nasasabi din naman po natin ang energy ay hindi po pwede create at hindi rin ito mawawala. So ito ay eternal. So tingnan po natin ngayon yung dalawang klase ng energy. So kilala po natin si Usain Bolt at uh, si Usain Bolt ay nagtala ng isa sa mga pinakamabilis na mga sprint sa kasaysayan. So siya po ay mula sa bansang Jamaica. At mapapansin po ninyo sa dalawang picture na mayroon tayo sa kanya. Ang isa po ay nandito sa kaliwa at ang isa ay nasa kanan. At ang sa itaas ng nasa kaliwa ay may nakalagay na potential at rest. At pagkatapos, nandito naman sa kanan, yung kinetic in motion. So, ang ibig sabihin po ngayon dito ay may dalawang klase tayo ng energy. Ang potential energy at saka kinetic energy. Dito po, magkakaroon ng sanga-sanga na iba't ibang uri ng energy, pero meron muna po tayong pinakadalawang basic. Ang isa ay kinetic at ang isa ay potential. Pag sinabi po natin potential energy, ito po yung energy at rest. Ibig sabihin, ito po yung energy na hindi gumagalaw, pero ito po ay capable na mailabas. Samantala, kapag kinetic naman or energy in motion, ibig sabihin po ay gumagana na yung energy na yun. At kung meron po tayong different kinds of energy, meron din tayong tinatawag na forms or types of energy. So marami po tayong mga forms or types of energy, pero didiscuss lang po natin yung mga basic. At the same time, isasama po natin dito yung sa sound, heat, light, at saka electricity. Sila po yung mga naka-yellow. So ano po ba yung mga forms or types of energy? Unahin po natin sa tinatawag nilang thermal or heat energy. Ang thermal or heat energy po is a transfer of one temperature to another. A rising temperature causes molecules to move faster and heat one another. Ito po yung rason kung bakit kapag halimbawa, pag tayo ay nagpapakalo ng tubig, pansinin natin, kapag ito ay um, malapit na kumulo, nagkakaroon muna ng bubbles dito. Why? Kasi nagtatamaan ng mga molecules at the heat. So, ibig sabihin po nito, ito ay nagkukos kapag halimbawa, ang thermal energy ay pwede lamang mainit, maipakita kapag ang isang bagay ay hindi mainit at ililipat ng isang bagay yung kanyang init mula sa isa papunta sa kabila. In short, ibig sabihin nito, kinakailangan yung isa ay colder kaysa dun sa isa. Kaya po pag nangyari ito, magkakaroon tayo ng thermal or heat energy. Example po nito kapag halimbawa ay tayo nga ay nagluluto, pasinin natin yung kalan ay hindi ito mainit. Pero kapag katagalan, ito ay iinit kasi nga binabangga ng init mula ng apoy o mula sa apoy yung kalan kaya ito nagiinit din. So ito yung transfer mula sa init ng apoy patungo dun sa kalan. Pagkatapos mula sa kalan, patungo dun sa pagkain ating niluluto. Next, light energy. Light energy is the only energy visible to man sa lahat po ng mga energy, ito yung ating pinaka nakikita. Of course, nakita natin yung thermal energy kapag ito ay nasa form na ng light energy. Ibig sabihin, ang nakikita nyo pong apoy, eh, that is part of the light energy. So, hindi po ito masasabi natin na heat energy lamang. No? So, light energy po is the only energy visible to man at ito po ay released from photons when the object's atoms heat up. Katulad po nabanggit natin, medyo sanga-sanga yung tatlong ito, yung thermal, yung light, at saka yung radiant. So mamaya pag-usapan po natin yung radiant. So kapag light energy po ito yung nagta-travel sa wavelength at isa po example dito na ating nakukuha is mula sa liwarag ng araw. So ito po isang uri ng light. Maging po yung mga light na nagagawa po natin ng ating mga ilaw sa bahay o kaya ng mga sakyan po natin yung kanilang mga ilaw. Next, radiant energy. Radiant energy is the energy from electromagnetic waves. So kamukha nang sa light energy, it also travel in wavelength. So, ano po ba yung kanilang pagkakapareho ng thermal, ng light, at saka ng radiant energy? So, halimbawa, tayo ay uh, magbubukas or magsisindi ng isang posporo. Kapag, halimbawa, nagkaroon ng uh, paggasgas ng palito dun sa kanyang bahay ng posporo, ang mangyayari, magkakaroon po ito ng thermal or heat. At dahil dito, masusunog yung pinakaulo ng posporo. So, yun yung thermal or heat energy. At pagkatapos ay magkakaroon ito ng liwanag na or in the form of flame. So yun po yung tinatawag nating light energy. At pagkatapos po kung ngayong lugar kusan mo binuksan yung posporo ay madilim, magliliwanag. So yun yung radiant energy. So ganun po sila nag uh, nagkoconnect-connect yung tatlong ito. Sumunod, yung chemical energy. Chemical energy is the energy released from the bonds of molecules and atoms. Yung mga bagay-bagay po na meron tayo, minsan nagre-react sila sa mga ibang object. Halimbawa, kapag tayo ay nagmix ng baking soda at tsaka ng um, suka, magkakaroon ito ng reaction. So dito, lumilitaw o lumalabas yung kanilang energy na nakastore sa isa't isa kapag ka po nagre-react sila. So yun ay sa mga chemicals. Next naman ay the nuclear energy. Nuclear energy is released from the nucleus of an atom by fusion. Yung sabi natin na pagsasama at saka fission o yung pag-split apart. Ito po ay um, madalas na ginagawa sa mga nuclear power plant. Example po nito na kung saan yung isang um, magkakaroon ng atom tapos ito po ay bombard ng um, particles ng iba pa at pagkatapos ang mangyari dito, either meron pong fusion na pagsasama o kaya ay fission paghihiwa-hiwalay. At mula sa action na ito ng mga atoms, ito po ay magre-react and makapag-form po ito ng energy. In that case, ito po yung nuclear energy nga kasi na-release yung nucleus power po nito ng isang atom by means of pagsasama o kaya paghihiwalay ng mga ito. Sumunod naman is yung electrical energy. Is the energy from the movement of electric charges called electrons. Kaya po doon nagsimula yung word na electricity mula sa word na electrons. So yung dito naman kapag halimbawa na release yung isang part ng isang uh, atom which is the electron, magkakaroon ng electricity. Next, yung mechanical or the motion energy. Ang mechanical or motion energy is the energy possessed by an object due to its motion or position. Halimbawa nito, yung umaandar ng sakyan o kaya naman yung isang sakyan na nasa hillside pagkatapos ito ay bababa without using or um, turn on ng kanyang machine, ito ay kusang bababa kasi nasa position siya na ito ay huhilay ng gravity. So that is also considered as mechanical or the motion energy. Next, ay yung elastic energy. The elastic energy is the energy stored from elastic object when a force causes them to be stretched or squashed. Sa example dito yung mga rubber bands. Ito ay ginagamit natin, di ba, kapag halimbawa we are playing o kaya nagbabundle tayo ng mga materials. At napapansin natin na yung the more mong hinila ang isang rubber band sa kanyang sarili, the more mong hinihila ang rubber band, ay magkakaroon ito ng point na hindi mo na ito masasagad pa. Pero kapag binitawan mo, yung layo ng inyong pagkahila will be the force na i-exert din nitong rubber band. Next, gravitational energy. It is coming from the pull of the gravity towards its center. Tandaan natin na ang gravity, ang kanyang pinaka-center, doon pupunta ang lahat ng object na kanyang hinihila. So, hindi ito, depend, hindi ito basta bababa. No? Ito ay laging nasa center lamang. Next, sound energy. It is the energy released from vibration. Katulad ng mga instruments natin, katulad ng guitar, katulad ng mga uh, piano, kapag ka hit yung mga strings na mga ito, ay nagkakaroon ng vibration sa strings causing it para magkaroon ng tunog. So, yan yung sound energy. Example din yung ating mga boses. Kapag hinawakan mo yung lalamuna at ikaw ay nagsalita, mararamdaman mo na mayroong vibration o panginginig. At that vibration or panginginig causes kung bakit nagkakaroon tayo ng sound. Okay, so ito yung mga preliminaries natin patungkol dito sa energy. So ang ating competency ay demonstrate how sound, heat, light and electricity can be transformed. Ito po si Teacher Bong nagsasabing stay home and stay safe. Salamat po sa pakikinig.